sa Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hey! Philippine Standard Time, it is now 29 minutes after 7 o'clock in the evening. Kamusta ang biyahe mo? Nelvin Silverio na Grab driver. Alam mo, hindi kita nakikita. Nakikita kita, bata. Akong bahala sa iyo, bata. Sir Nelvin Silverio. At syempre sa lahat ng mga Grab drivers, maraming salamat for making Love Radio as your official radio station. Akong bahala sa iyo. Kikilitiin kita gamit ang aking mga dila. No. Kasama pa rin po inyong abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi ako yan. Siyempre, hindi mahuhuli ang aking mentor. Alang iba kundi si Henyo. Natender pero Diyose pa rin kag naga-ragumo. Ito, pag-usapan na natin to. Baka bisyo, isa po yung nasagap nating balita tang itong isang pizza delivery driver ay ipinahiya. Pero sabi nga the karma was on his side. Bumili kasi ang grupo ng mga empleyado ng isang second car dealer company, at sa ibang bansa naman ito nangyari ng pizza na nagkakahalaga ng $42. Pero yung binigay nila is $50. So yung $50 ay na-breakdown po sa dalawang 20s tapos dalawang 5. So ibig sabihin, since na 42 at 50 binigay, parang inisip nung pizza delivery driver na, uy, may tip, kaya nakangiti pa daw siya nung umalis siya. Tapos biglang tumawag itong mga empleyado na pinapabalik ang kanilang sukli. Hindi daw sila sinuklian. So yun nga, binalik na. Nung ibinalik na, pagbalik doon, talagang kung anong masasakit na pinagsasabi, talagang pinahiya. At gusto pa nilang matanggal yung pizza delivery driver. At to the extent, ang isa sa kanila, ang ginawa, ipinost pa sa social media para mapahiya lalo yung pizza delivery driver. Baliktad ang nangyari. Sila ngayon, ang ilan sa kanila ang natanggal sa trabaho dahil nagkaroon ng outrage doon sa ginawa nilang pampahiya. Tang, logika na natin to, Tang! Ay, sige, logikan mo na para mahimasmasa na yan! Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, ito real talk to Pinapakita lamang dito na hindi pong magandang ginagawa mo sa kapwa mo ay babalik sa'yo. Kadalasan po nating naririnig na may karma din yan. Pero ano nga ba yung karma? Well, karma is about the law of cause and effect. Bawat aksyon po natin, whether mapapisikal, verbal, o mental, it creates an energy that will eventually return to the individual kung sino po ang nag-initiate niyan. So kung gumagawa ka ng masama, babalik din ang masama sa'yo. O, di ba? O, maging ang Biblia nagbabanggit niyan. O, tabi-tabi po sa mga kampon, baka uminit na naman katawan mo. Ang sinasabi po mga kabisyo, di ba? Ayon sa aking nakikita at nalalaman, ang mga taong gumagawa ng kasamaan at kaguluhan din ang kanilang kahahantungan. O ayan. Kaya mga kabisyo, so iwasan po natin ang gumawa ng hindi maganda dahil sigurado babalik yan. Halimbawa, ninakaw mo yung panty sa sampayan. Ngayon, walang nakakahuli sa'yo. Paano kung matsambahan ka?
makunan ka ng video, mag-viral ka, mapapahiya ka, hindi lang ikaw, pati ang pamilya mo. At babadsagan ka. Alam mo kung anong tatawag sa'yo? Pantiman. No. Imaginein mo yon. But anyway, ladies and gentlemen, let's start to slow things down. We got 34 minutes after 7 o'clock. I got a cool song for all of you guys. Sa lahat ng mga Grab drivers natin dyan. Here's a song from Eagles. I can't tell you why. Sasakyan sigaw.